Narito ang pantulong sa pag-aaral ng iyong anak sa grade 1 para sa MTB1 Tagalog. Give the name and sound of its letter. A, B, B, C, K, D, D, E, F, F, G, G, H, I, E, J, J, K, K, L, L, M, N, N, O, P, P, Q, Q, R, S, S, T, T, U, V, W, X, Y, Z, Pagsasanay, bigkasin ang mga pangalan ng titik. At ngayon naman, itunog mo ang bawat titik. Ngayon, pakinggan mo kung tama ka. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Narito naman ang mga tunog. A, K, H, G,